Bago natin simulan, pakiclick muna ng subscribe button at isabay na din ang notification bell para updated tayo kapag may bago tayong upload na video. Welcome back mga tol, balitang hip hop muna. 3 Digits, miyembro na ng Donggalo. Nitong araw lang ay officially member na ng isang malaking rap label sa Pinas ang 3 Digits at ito nga ay ang Donggalo Records. At usap-usapan din kung sasabak ba ang 3 Digits sa rap game. Ang 3 Digits ay binubuo nila JR0, Jai at 6 Threat. Para sa di nakakaalam, si 6 Threat ay flip-top champion ng Isabuhay 2019. At usap-usapan din sa rap game ay nabanggit ang alias ni 6 Threat sa Disney Smug kay Joe T at yung issue tungkol sa hugutan. Kayo mga tol, anong komento nyo dito na lumabas ng totoo na mapupunta si 6 Threat o 3 Digits sa Donggalo? Comment nyo lang sa baba. At ito naman ang aking opinion, kung sasabak man sila sa rap game, malamang ay XB or si Flo G lang ang kanilang list para sa diss track na gagawin nila. Kayo, anong opinion ninyo? Sinong gagawa nila ng diss track? Pero bago yan, balik tanaw tayo sa interview kay 6 Threat kung sino ang may malaking impluensya sa kanya. Yung elementary days ko pa, nabutan ko na talaga yung kalakasan ni Mike. Siya talaga yung pinakaunang naging idolo ko sa pag-rap. And elementary pa ako noon, nasa 10 years old. Pinapahinggan ko Mike Cosa, yung mga classic na kanta niya dati, the My Games, yung mga ubaga yung lahat ng mga kanta niya Mike Cosa dati tumatak sa akin. Classic na Mike Cosa. Siya yung naging dahilan kung bakit nagka-interest ako sa hip hop, sa pag-rap. Una ako naging fan ni Mike. Tapos doon nagsimula na na-introduce ako sa mga 187. Sa 187 Mobstan, yung One Thugs, at lalong-lalo na yung shock rap pre. Siguro mga first year high school ako, yung isa din sa pinaka nag-influence sa akin. Doon ako natuto mag-speed rap. Iba't ibang style na nakuha ko sa mga rapper na nag-influence sa akin. Di ako nahubog ng isang rapper lang pre. Marami akong naging fan, marami akong naging idol sa pag-rap. They took their best practices, best traits, yung mga style nila, kung saan sila magaling. Hanggang dito na lang muna. Abang-abang na lang sa susunod na update.